evening, guys. Ma'am Iris, Palingkod. Where are you from? Where are you from? GT Worldwide. Thank you. Din Fiona. Ay. Din ko sa po. Hi Irish, ayun na nakuha. Hi Irish Palingkod, where are you from po? Okay. Paano mag-pin ba dito? So, hindi paano ko maglagay ng message. Pinin mo siya. Sabi mo, ipipin mo. Like, meron kang isasulat na message. Kindly message our page po. Comment mine. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hey. Hello. Oh, nang si Papa, wala. Nag-chat. Nakita mo yung chat. Tama nag-chat na siya kay Ate Len, sigurado po kasi sinabi niya na ng kay Babang Mario bago yung Sabado eh. Basta sure niya na Sabado. Kaya nga sinasabi ko kay Papa Ma na mag-ano na siya, na maglistahan siya kasi alam ko lang tumungin natin. Diba?
lang naman. Ano?
sakit. Hoy! Hoy, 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 hoy. Inaaway mo. Shh. No, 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 no. Halika na nga dito, baby ko. Halika dito. Inaaway ka nila. Away ka nila. Away nila.
Uy, nag-vlog si Kiko sa atin natin. Nagulo niyo. Hello, layusin ko si Anian. Bakit? Isa! Naipit! Ay, sorry baby ko. Sus Maria, naipit pala. No. Ano siya naipit? Ang sinara. Ayun o. Naipit siya. Sino? Si Dagul. Mama. Come nga, baby. Halika. Halika na. Halika dito. Hindi ka pera na kami. Kadumi na nito, oh. Ang tulungan. How much please? Ito po, binibenta ko to. Halika. Naipit ka. Halika dito, halika. Naipit ka.
Grabing buwat naman niya na ito. Oh, look, this is my dagul. Dagul. Look, baby. Hi. Hi. It's very dagul. This is dagul. The name is Dagul. Because she's, siya yung pinakamalaki. Ay, jinga. Ay, sus, mukha ka talagang si... Anong siyon? Anong siyon? Alam mo yung... Alam mo yung pamagat? Yung sinabi ko sa inyo. Ang nanay. King Kong. Kamukha niya po si King Kong. King Kong. Yeah. King Kong. Hello, King Kong. Kamukha siya ni King Kong. Mary yan? Aray. Itim kasi pala mga damit niya, tas nandyan. Ano daw? Hindi ah. Oh, Eh, ano ah? sa akin naman. Ah. Yes. Pero di ko rin yung gulo. Bako sa sa'yo. Point. Yay! This is my baby, Dagul! Agad din mo siya. Mami, come! Mami! Tapos mo naglakad. Umuha ka pamigay ko. Ako na lang. Ilalabas na kita. Dadaling kita araw-araw yun. Naipit mo lang eh. Na? Ipit. Hindi mo kita sadya. Ang pangit Ikaw ko may talaga. ka? No! Ano kukunin ba ni daddy yan? Hindi siguro. Pamigay ko lang. Si Mama Alice mo yung bigyan mo. Gusto mo naman. Hoy! Tingnan mo yung itsura mukha talaga siyang si King Kong. King Kong! King Kong! Sakmo pa siya. Kamukha niya si Teo. King Kong! King Kong! King Kong! King Kong! Teo! Look-alike mo siya, oh! Tingnan mo yung mukha niya. Nakakano yung brown. Baby ka pa, baby. Oh, sige, sus. Ano tingin mo? Ayo. Tama na sila. Lag ka na mag-diaper. Hindi mo daw kasi pinapadedi, sinusumbatan ka na. Ito, ingay mo. Ang ingay. Chik, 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 chik. Pasok nga mo nga si... Ito. Si Bonnie. Kagalit niya. Merong airbox. Oh. Mabuksan mo na. Sige, mag-teddy ba? Meron kayo. Wala na.
Cirilo, pasok ko din. Dali. Ito ko mo. Sorry na itong maganda. Pasok. Ano yun? Nasasaktan mo yun. Uy, uy, uy. Gusto mong kumawala nito. Ayaw niya na. Oo, yun. Ano doon niya, bebe? Ay, sus. Naiiyak na siya. Bebe. Ito na lang. Baby. Ah. Ah. Nak, nak, nak. Ano na ba? Ano yun? Meron ba? Umiiyak na yung siya. Pasok na. Yan na kami. Sell their shares to the public. So, kaya sila pwedeng mag-list sa public Philippine stock. So, pag makikita mo yung nasa Oh, oh, oh. hindi ka pwedeng mag-list sa stock. Philippine Stock Exchange kung hindi ka open corporation. And meron lang certain corporations na pwedeng mag-list doon. That is provided by the SEC. So, yes, meron silang Philippine Stock Exchange. Saan pa GC yung mga guard? Yan ay lalo kang pinahuli. Eh, Ha? Mabingi ako pa sundok tayo. Yung pinag... Hindi na sundukin ko lang po para. Oh! Takot na ikaw, be?
Na? Bakit nagbablakan sila? Ano ka? Nakamute ka? Hindi. Pasok na. Meron. Magic. These are required by family members at saka yung mga dividend persons like groups. Kaya Tilo-tilo ka pa dyan, no? Talo kita. Asan yung ibang lamok? Meron pa pala naman.
Sige. Paano? Di manahimik. Uy. Babad. Bilang na paano ka? Dito, ilaw.
Bye-bye po. See you next live po. Labot na po ang aking cellphone.